Sagudahin nga ron ti surat, ti pagkasalitaan, ti pagkayam tayo nga Nestor nga napoluan, 0.5 million. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi. Ta na idi, naitulod kon, naitulnog kon, ti pasaherok, iti daytang aldaw, before nga napanak ng aldaw. Manong nemi, basit pa iti napasadaak. Kabuta nakisang ti pasahero. May isa nga taxi driver dito lugar mi, manong nemi, ket makipaspasadak laeng, ta saan ko nga taxi at ipaspasadak. Narigat ti biag mi, iti asawak, ken iti talungan nak mi manong. Taxi driver, ken kastameten, mangmanglo iti laba, ti asawak. Idinto, taaddan duwa nga anak mi, nga addan iti senior ken junior high school. Sa addan, may sa iti elementary. Addan iti gundaway manunemi nga adu ti mapasadaak, ket siyempre, makabagbawon din aklakid din, adamat mabati, no i-texto di asawak nga dumagasak nga gumarang ti kastoy, dumagasak tumuten, sano agawid akon, i-intergak yung kuwana, dinabati, idolin nameten, adanto pangalaan na ti ted na ti balon di kita anak mi, nga mapanagbasa. Kad no mapantumet agi-deliver ka dagiti linabaan na, adamat maitad kang kuwana, maitipon ka dahil dyan na pasadaak. Te kunada nga sang kasapulan, sang kapuyan. Saka magkaskasera manong. Awan pala ti bukod mga balay. Agkaskasera kami. Imbag at saan unay nga nangina ti pagkasera mi. Agit inot kami met iti kuryente, sope nga di bayadan ti adu. Kuryente danum. Amin, nagado nga bills. Current bills, water bills, di pagkaseraan. Iso nga, medyo angalin no ka di asawak manong nemi tirigot lang i-budget. Ket numangana ko ni ti aldaw manong nemi may salang order nga sidaan. Manayan sa dumawat iti diko nga libre. Ket no kasta nga malpasa ka mangal daw manong nemi karget ko na tay mangiparada na iti taxi iban man ipaspasadak iti napintas nga lugar sa kulok tanja tawa iturog ko. Tapno sumrek ti presko nga angin. No agir ko nak mayat pangestara nak ti gasolina. Iso nga mapanak ka iti lugar nga napariir, loktak to jatawan, yan. Maturog ako rin, no, 15 to 30 minutes. Hindi na plus-plastar ko manong nemi ti panagidak. I-recline ko, titugaw ko, tapno, mauna nga gidak. Nakigtutak. At dabasit nga bag, nga nabati ti pasero. At tilikod nga tugaw. Tayo dyan nga rin tinagtugawan na. Sino dyan na odi nga pasero? Langan naman tibak na. Yung mapay nga nagtaksi. Nubak nang kuma. Apay nga taksi kuma, at ako bukod ng lugan na. Uno, nadailang nga ta. Ada nga ta Italia, di ko tsay na. Uno. Ginawat ko manong nimiti. Bag. Nagyan na nga tayo ito. Dati manong nimi, nga no adda mabati di kiti pasahero nga niyaman nga napating nga gamit iti uneg ti taxi nga paspasadak ipulpulang ko. Kaslo ma cellphone, laptop, daddo mapay. Idiloktak man nung nami nakigtutak. Wow. Nako. Inruwar ko ti may sa abandel manong. Inangot ko. Kas kakairuruwar ti bangko. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bundles nga sagwa 100,000. Di kahit nga sawan. 0.5 million. Wow. Itapay lang makigamak tikas ti kadakkel ng kwarta man. Insublik manong namin ti kwarta sa ako. Indra ka sinaklot ko.
Implastor ko di maturog. Ngayon ma, igamak di bag. Ang mga no, da bigla nga mangkaot kat nakalukat ti tao, kat agawan na kanya. 500,000 manong. Hindi ba nagkidem ko manong nimi, tiyo mo na nga pinanunod ko. Pangigastuwak. No, agraduarton ti senior high school, jay inauna, college ton. No muna ta engineering ti kayat na. Manungat at magastos na. Iti 5 years. San tuman ag-college jay, may kadua. Hango manay. Sa maysa, no adda kanyak, pakaalis to nga maibus. Baka diyak mabubutan, gumatang ti kasto, kasjay. Wala nang dakkel pakalag-anam ida ito, yagasem. Diyak masapulan da ito, ti manunga tawan. Uri ti asawak. Manunga tawan nga glaba. Kit ornungan na, susapo. Manong nemi, binaliwak nga linoktan ti bag. Kinarawak ang mga noda, mabating ang mabaling ko nga pagtawagan daking kukwa. At naalak manong, calling card. At pinagan daking kukwa. Calling card. Nabong ko pa lang impact ni manong nemi, di ba kalpasan na. Saan ako nga naturog? Agpasadak man manong. Nagsasaruno manong nemi, di kiti pasaheros ko, iti pangidag sa agak, di pasaheros at dantok payapay. Mapanak tumanin, napumpulsar din ko, gangganat alas 5, alas 6. Hindi mapanak ko, naggasolina manong nemi, pinunutang ko, kalpasan na, lapanak ko, lapangkon na, inted iti boundary iti aking kukwa. Kaya iyaw awid ko manong name iti taxi. Oy. Ano sir? Di mo malipas pasada taxi ni Trabi? Saan sir? Nakagarahin di balay. Di magkasarami. Tado kami dito kakastakit. Agyawid na taxi. Ang ipasada damat. Damat ag-boundary Trabi. Sir, saan ko ipaspasada? No, adalang emergency nga pakausarak. Iso yung saan ko ipaspasada? Alawan. Mok nga nasayat ka nga driver. Kaya nagpaot ka. Basta. Ganang din boss. Yawid ko pala taxi at anak agplete kagawid. Sa anak to mga agplete nga umay man mga ala. Sige nga rad. Ingat. Hindi makasangpetak manong name at dan nagtitalungan nakmi, madamadang assignment nga review, madamamat ti luto pa laing ti asawak iti kusina. Tibag manong name insarek ko iti silid, impang ko iti pandag tipungan. Nagsukatak kan napanak iti ang ti asawak. Nakalikod manong name inarakop ko. Kumusta kag malmalim siya? Hindi ito eh. Apa nga kargat mo ito umagak iti tel ko kat makikya. Nabanglo ka. Nganak pa'y nakadigos loko. Ngam naman loka lang ta. Apa isang sangan mga nita. Dati kat sang kamat numarakop kasta. Mailiwag Grade 6 tayo na-audi mon. Ina-auditan. Kaya sila kasang kamat na bumakit. Nalasang nga bumakit. Kita matibagbagik, kita mataimak, Abi kasta, madi kanyak ti sabon. Kitsoktan di sabon nga raramata ma. Isumat ti kayat, di kita aking kuka. Isumat gatangin, di kita pagpalaba. Kaya bagam ko mga energy mo, Bamnatan. Agasak tumanin na. Kaya, kumusta mati pasada? Adamat basit. Iawat kong tusing ka, no, at datal silita. Tulungan ka nga gloto? O saanin, dandanin. Malpas to siguro makapag-assignment na kita nagtan. Ay. Napay kima. Tapos natin mangis ka nga pampanunutek. Baga di kita nagtan. Ada paggastusan da iti ko. Eskwela da. Dagi di dua. Dati senior kan junior high school.
Kumaot ka rin yung urnong, kapilitan na. Imbas ka man ay nayunan, makiskisayan. Bayam ta ako, ikang kati, adu ang kwarta ita. Hmm? Ikang kati, adu ang kwarta ita ko na, kasunod ka adu na. Adut na pasadama, ya? Saan ko na pasadaan? Nangalam nga rin. Basta. Agagita sa kang kapabisyan ako. Ubing, yalisto yata mga tayon. Nalpasan na tang. May kamin. O, sige, kita sa kang routine katalpas na nga assignment. Nakastrikan na kita nakmiti sila da kalpasan kami nga nangan manunemi kaya nakapagkatitinulong nga nagidalimanek. Dito na pa nakbatan nagdigos manunemi kalpasan na simublat mo ti asawa ka nagdigos. Idada kami ti sila mi manunemi ti asawa ti marakop kanya. Oh, mailo ka? Mailo mo kaligdigos ta nga doa. Dikat na dalos, babaling nga kanyan. Kalawar di tayo, mga kamanin. Pampanunutak namin ti bagbagam nga mangtid ka kanyak ti adu nga kwarta. So, nga pagustuhan ka man palang mo na. Tabarbarin no, mangtid ka talaga ti adu nga kwarta. Ay, ore ka sa notrigat. Ipatpatig kong asawa. Maramit tamad latat kasto, di ba? Kituin. Maramit pa di kita sa ang agasawa. Datantukat ng agasawa. Sino kumatag sa ang agasawa? Di kita kakabit. Si Kawat. Nabanglo ka. Sige. Basta malpas na ito, tedmontong kanyak, di bagbagam nga doa kwarta. Sige. Alalalala. Diretso manditaan. Napagustuhan mitirik nami manunemi siyempre. Kasla ka lamain na ano rin no agal-al ka kada ang ngem at least pakalipatan tirikat. No kasta nga ti agasawa kas kada kami kini Greta at nangan ti asawa manong ket makapag-inustuhan. Ti kwarta nga magbagamon. Ket isublim pa at inikat mo. Sikat na yung cut. Sikat mong isubli. Talaga? Ikugtar mo pa yung loko. Iso pa ka-perper dyan ti pantik kat ikugtar mo. Haan, ti sakak ti pangikat ko. Kabayatan nga bisbisitun ka. Sige, isubli mo. Sige, isubli man lang. No, wanti ako na. Sublimat kanya ka. Hambot nga siya tinangakat. Tabadok, sublim. Sige. Ibaglakid din ata, awanti karibal mo iti dayta. Tanabayaan, darakkelan da kita anak ta. Kuka mo na bukod da kiti dua. Diya kwarta. Diya kwarta yung magbagang. Di ba? Ikaw nagtado ang kwarta. Dati na pasada ako. Ano sa? Tado nga rin kwarta yung magbagang. Uy. Rumbang ka din nga tagikwenda. Ano kahit mo so? Nabati. Nabati ti pasero. Ayan na. Kinaman. Yung ginawat ko manong name iti nang isilsila. Bimangon ti asawak manong name it inawat na ti bahag sa nuluktan nga dagos. Inruar na nga dagos manong name iti 5 bandel. Wow! Shhh! Wow! Hinangot-hangot na. Pudpud na natin yung peke. Pudno na natin. Hangapik. 1, 2, 3, 4, 5. $500,000? Kagudwa ti milyones. Ibang kuta. Sano kasapulan nagtubing ag-withdraw ta.
Ano nga ta? Nagnegosyo ta. Ano nga negosyo? Ay, mohon. Laundry. Laundry? Business ta. Yan ang ikit pag mamangnog tila ba? Laundry shop. Diba? Manulayang tigatangan ta nga washing machine. Oray talo sa pagarikan. 4, 5. Hindi pa nangilakad ta ti lisensya. Alis to lang. Diba? Iti karupa, may kantoy, agpalabad to, dito, alis to lang. Diba? Nanamay, kit, magpanot ka, gumatang ka, tipugod mo nga sa ang umanayan niya. Milyon ti bayad, dati taxis ka. Magsapol ka ti ko, tenten nagam. Tapos na dikas na kita, kukamon ti pasadam, hanggang kapag monteri. Diba? Maturog tan. Bareng na makapag-desisyon tayo itong bigat. Itan, desisyonan tan. Maturog akon. Maturog ka ba tan? Check na mangigam ka na ito, ha? Ar-ara ko, pek. Tamang pailangan ko na, pandasak mo dati, agad da. Ito 500,000 ka kwarta. Kabigatan na manong nemi, naggadan kami nga bimangon iti asawak sa dinutayan ti kwarta. Ada ta nakadulin. Takartan, tinulong ta. Hindi makaring matan na gitobing manong nemi, kas iti dati tumulong damat, tagdalos, iti ruwar, iti kwartuda, iti salas. Hindi mangmangan kami manong nemi. Ipalpalagip da manong nemi, di kiti kwarta nga masapul da. Awang pagdanagan yun ako. Tada nakasagana. Yung mag-ininot kayo, ha? Ininot, ha? Paspasada lang ni tatang yun yung taxi, mamanumot na kita adot mapasadana, dapat di kita kundawin nga talagang nga. Kwa, sa mesa, mamanumot na kita kwa. Agpapalaging laba, adumat karibal nga para laba. Dedikit pagpindasan na, ta suki-suki. Ada talo nga suki, nga siyaklat at manglablaba ka na kwada. Sige, pas nagsigbasan ako, ha? Mga asin na po, Diyos. Sumaya tumalatbiag tayo. Dahil tayo, name di pa pamalakad ti asawa. Kas dati, name kakuyog ko, di kita nagkutay, tulod ko ida, sakto maba nagpasada. Isupay na pag-plated, ha? O, malibre na kanya. Nabang ko inala iti asawak di kwarta. Ayun na. Babay. Ibati Napanunod ko. Isublita. Ikim, Greta, ti 500,000, maibus. Alis to lang maibus deta. Uri maibusin na basta maipasdagta nga negosyo ta sa adabugod mong taksi. Maibus. So nasasya at isublim. Yan ta nga, kulong card na ta. Sublim? Napimpitas. Sige. Nasuk ko na. Saan kumat nga rin ipapilit? Ta orange sakit kasla kayat kumat lang may subli. Kasla sidirin na malat konsensyak no. Tikas kastusak ng kwarta kat hanga na gapo itirigat. Neta mo baka kasabulan daw ni deta. Di ba? Sige harad lakay. Sublim. Tabarbaring no adda dakdakil nga gungkuna nga umawat. Maawat ta. Hindi may tulod ko manong name hindi kita nako kada dabdwa nga pasaherok. Hindi may tulod ko manong name ni pasaherok in parking ko ti kotse. Ti taxi. Sa ko in dial manong name ti number. Hello.
Mrs. Linda Duran? Ma'am, good morning. Ay, awan. Siya ni Mrs. Duran. Sino ka? Ma'am, may sa taxi driver. Nalipatan nyo na yung bagyo nga naglaon iti ₱500,000. Ha? Eh, sika tinagluganak? Wen ma'am, hindi kalman. Um, Jak, nakita nga dagos nga da calling cardio. Talang bigat nga nakita. Ina ko may surrender iti police station. Nga iti makita nga da calling cardio. So nga tinawagan kayo. Sa dino ita-itiyan mo. Ibagay no sa dino ti ayan nyo ma'am ta siyak ti dumanon. Ore ta madaman pasadak ti taxi. Imbagay naman ng name may isang opisina. Manong name kinasarita ng tigwardya. Papanan nyo sir? Ni Mrs. Linda Duran? Ija ka ba na sir? Sa opisina na. Sige sir. Ma'am, good morning. Siya dito taxi driver. Ay, malasing kan. Siya amat ka dito atap ko nga nakaibatyak. Tuwa ka? Dito ma'am. Awan sorok, awan korang na. Oray no, kuha ma'am, dadya pang usaran nyo kit hangan na ikwa. Baka kunak no, dabayadan nyo ti hospital bill. No, inayon ko kumalang tinegosyo. So, anong irawaran? Taxi driver ka? Kun ma'am. Nabayagan nga driver ka? Nabayagan ma'am. Hindi barok pa laing. And asawa ko, kin talong anak. Ano trabaho ti asawa mo? Labandera ma'am. Anamat ti interpos na? Undergraduate iti accounting? Katsi ka? High school graduate. Nagbasa mo ti vocational driving. Anak kahit mo akong guna. Okay lang ma'am. Okay na ma'am. Agas kasera kayo. Hun ma'am. Talo di kita anak may junior senior high school te inauna. Kanda may kadua. Kanda anda pala elementary niya inaudi. Grade 6 na. Ano na pimpinas trabaho? Taxi driver? Bueno, agbaling kang personal driver ko. Abay, damit lakot sa iyo na perjanak at talyer. So, kabayatan nga awang pete ko, lugan ko, so nga, nagtaksiyak. Ngayon, so nga tama na ma'am, tinakairantaan na tapno, agsamat ti dalang tagapamuta. Mamano di ka kasking ka, $500,000, ngay sublim pa ilaan. Sa aming naroon ti kastoy ma'am. Ado hindi kita mapatbati da iti pasero, laptop, cellphone, dadto mo pa. Yung italaing nga nakaya anda na ibati kanya ka ₱500,000. Sa mo nag-interesan. Ha ma'am? Maibus data. Kabagay, tiag na ti iuper ko king ka nga trabaho lifetime. No talaga nga naanos ka, kan makita ti trabaho nga na siya. Ken ni misis mo, alayek nga may sa kanta kita kahera, iti may sa nga dakil nga grocery. Kat na siya ta ma'am. O, iti kasta nga trabaho yun. Masigurado, makita yun, kasi ti panang i-budget yung soldo yun. Daman pagkurkurangan na, adakmat na nakasagada nga tumulong ka na kayo. Lokayan mo. Dadya duwa nga inaw na nga anak mo. Check doon di magpawasa ka na kwada yun doon na data ti college. Ma'am, sundo ka di ma'am. Saan yung nga panunutin pa di pa nagbasa na ti college, check doon di makam mo. Dati tulatan inaudi yun. No, kung kwenta ma'am, at ado nga amang. Natated yung nga tulong. Ngayon dati ₱500,000. Sigurado ang inaldo. Nganda pagsweldo ami. Kasta ti supapak. Ti adani tinalinis.
Nadalus ka pa nagpuspuso, Nestor. Kaya manak, ma'am. Mabali mo ito, mangrugi ito no Lunes. Oray ni misis mo. Mangrugi ito. Ito no Lunes. May sa iso na kadagiti kahera, iti may sa nga, dakil nga, groceria. Idagpakada ako manong name pinapatanak lang ti 3,000. Uy, alam mo lang eh. Ma'am saan, man, usarim na pa. Dito ikanto nga report into Lunes, kaduam to ni bakat mo, ta itulod tanto pala na bakat mo sa jay, groceria, tapos hindi ka stagat mainstrakan. Thank you. Ang niapod Diyos, tirumbay nga pagyamahan namin. Thank you, Lord. Inakaro din, ma'am. Thank you ko rin 3,000. Word. Anak at meaning 3. I love you. Yan. Rumbang ayat ng ikaskan ka nga, daan itinapak na nga panagpuspuso. Anong name di sumang petak di tibalay, tasaan kun ngayon tuloy pa iti nagpasada. Abindakan. Ha? Impula mo matlan? Nang 3,000. 3,000 lang? Kaya mano kumatnam na mayong nga ito naman? Sabagay, napya lang 2,000. Mandaan tandi. Pero namin tayong pagtrabahuan. Apay, ada negosyo ni Mrs. Duran. Alaan na ka personal driver na. Ano ya? Alaan na kamot nga kahera na, iti may isang groceria na. Mangrugitan ito Lunes. Anak to nga glablaba? Manlatamot sikat to malamang labat, arwatin tayo Ay, kato na. Hinaktunod din ipakada ka na giti paglablaba. Kapag nikastakit ito dante sa bali. Gamot adan pernament ng pagtrabaho ako na hanggang ka nagpaspasada nga, dradrive ka lata. Napintas di bakit? Ana? Napintas di Mrs. Duran? Ala, baka kursunado na kamot ha? Wala, makita mo. Ikatamda iti panunot mo, di kag negatibo. Na siya at di pa nagpuspuso diya tao. Kaya baka dapil asawa na sa mesa. Sikamot, api ko maaramidig data. Huwag lang huwag lang. Baknang, baka kit na kursunada na kanya, baknang, kwartaan na ka. Isupin nga na yun. La. Yung amom, Nestor, maragsaka na ka nakaasawa, tigasken ka. Dito pagkungkunaam nga talagang, saan na tayo nga baybayan ni Apo Diyos. Nagsipod ta. Gaputi kinasiyaat ta. Kinasiyaat mo, kinasiyaat ko, kinasiyaat na kita nagta. Pagbasahin na pa, hindi kiti duwangan nagtangin ay so dandot ni makamo nga magpabasa ka dakwada ti college. Ang pesa, dito lang inautit ti problema ta. Akit makabalay tayo tumatitakilin na. Tahan tayo ito kaskaseran. Inyo mo, baka regaluan na ta ni Mrs. Duran, iti house and lot. Wow! Nga ta? Inyo mo, miso nga, aglalaing ka, agsingsingpet ka, kasta akmet, tagunakon. Adu nga amang tisukat ti 500,000 kapatid sublita at dakkel ti maited karata. Di ba? Kung ngarod, gusto niyo nada. Ini ba da magmida ito'y kadagiti anak mi manunemi kasta unay mi tiragsakda. Kunada nga may palakkel kami kanu nga naganak. Gabuti na nasinaw nga pa nagpuspuso. Inirog yan mintag trabaho manong nemi. Nag-report kami ti opisina ni Mrs. Duran. Oh, isa ni Mrs. ko, ma'am. Hi, Greta tinagang ko, ma'am. Greta. Okay, hindi nga rin. Ada tayo parking area ti kotse. Tayon ta, itulod ta ka sa di grocery, bahalan to kayong kaninelya nga mga instruction ka, sa danas ka nga papananta. Nestor, so nga, huwag gayam. Mangal daw tantos dayan, baka no rabinto no sumangpet ta. Mo pakandandanagan ti asawam no rabi nga sumangpet ha. Ti payawid ko kung ano ka ti kotse. Tap no saan nag-commute nga gawid.
Kaman kami kang kamam. Sige, let's go. Imbati mi ni Greta manunemi iti may isang groceria, takila groceria, kalpasan na. Papanan tayo, ma'am? Amang ti pasikot-sikot dito eh. Nabayago ko ng taxi driver, ma'am. Okay, let's go nga rad. Imbaga na di address. Gatanan kang maneho. Kastat kayat ko. Abay, ma'am, awang ka dito dating driver yo. Adda, yung tsak mo gustuhan. Awan ti agpaot. Damulaan ka talaga tsak mong kayat. So, pa'y makabulan na, ikatay ko. Sakmanin, tsak maneho. Palitan dakdagitan na ko. So, makalak pa rin ni Mr. yung arad, ma'am. May sakong na balong. At apik apo ko yun At limang apo ko niti duwang inauna nga anak ko. Ano mo tanak yun? Talo. Dadya inaudi, di ako pa asawa na. Kumusta matibiyag da? Alakit na siya at matata nakapagturpus da, graman di kita asawa da. Adamat na nakapukbudan ka da nga malay. Kano kayo nabalo, ma'am? Bayagan. Abi nga saan kang tanghalat may kadwa? Awanin kanyang dagita ha. Narikatag may mesa, ma'am. Sa bagay, narikatag may mesa. Wala, sige. Dada na, sidigta. Iyoray nak dito, ya. At siguro may isang oras ko. Yes, ma'am. Ururahin ka. Inimalpasin dada nga nagmalmalem manon name tulad ko iso na iti balayda. Nagtakal iti balayda. Alay, agawid ka na. O may nagtualain iti before 8. Ngayon umunam itong itulnog ni Greta ijay groceria. Sana kumayalay. Sige, ma'am. Ingat. Thank you, ma'am. Kasamit ka na kayo. Hindi makaawid akon manon name adan ti asawa kadan kita anak ko. Kumusta? Kinumusta anak ti asawa? Okay. No problem. Balo gaya man. Kung nagtupay. Tiladad, panunot mo man. Kahit kumusta ka man? Okay man. Alis na ako magkanakasusuro. Kahit ayong gaya. Di na pa yung baga ka na tanong mo sweldo ta. Kaya awang ka dito, mabalintang pirmaan nga kontrata. Bam sa lutsudag to. Sige. Ngayon man nga rod. Okay nga tamad lang. Naong pagdanagam. Ni Mrs. Turan, itintanag ni langit para kada tayo, tapno masenso ti biyag tayo. Awanan ti problema. Tiyahon panunoton, ato mapasada ko no awan. Kayan kasta matagin nga. Di ka agil-gil nga kakasi nga glablaba. At dakalatan iti grocery ang compute ka na kita bayad, ti gatangin, ti kita shopping, muno grocery. Nabigatan naman nung name yan, damit la pinapirmaan ni Mrs. Duran kanyak, kasta matan iti asawa, tapos kastagat makuna, nga regular employee kami, iti kumpanya uno business na. Dahil nanat sa dyan, manong name iti sweldo mi, iti kinchenas ken na katapusan. Dagiti doon pa nga benefits. Hindi na mo mintag sweldo manong name na pang aran tirik nami. Hindi pagtipunin mi. Agon ta. Muna, nayon ang turnong. Tayo saan nga makmaksayan. No di kita manay nayunan. Kalpasan ti makatawan manong nemi rin nagaluan na kami ni Mrs. Duran iti house and lot. Iti asidag, iti balayda. Ken kastamatan manong nemi nga rinugyanan tinang deposito iti gastusen manong nemi dagiti duangan nako iti panagbasan ti nauna iti college ken panagbasan to ti may kadwa iti college into malpas na ti senior high school. Na deposito itinagan di kita na kumanong name iti kompleto aramatan da manipod iti 5 years na kurso ti nauna
nga engineering, civil engineering. 24 years met nga kurso ti may kaduwa nga anak ko manong naming accountancy. Kasta ko nga tirak-tirak mi manong. Nakananama nga may kanmitinaran niya kamasakbayan dagiti talungan nakmi saan kami nga kasakasera no tikat addan bukod mi nga balay nga sa amin pa nga nagkastusan no tikat inregalo kada kami ni Mrs. Duran nga nakasaysaya ti padagpuspuso na. Iti panangipulang ko ti $500,000 adu pa nga milyones ti simbang bay nga supapak. Dito nga ron ti pagkasarita manong thank you ti anos mo nga nangipasa kat sapay kuma nadamat na itad ko nga adal liwliwaken pagsarbingan ti biyag kada kiti padak nga nagdengeg pakumusta man ni Mon Abad Arisabal manong parbaring nagdengeg ken ka tuwing nga ron tagyaman nga pagaya mo Nestor.